Maulugi ka. At ang ulisan. Ata, asan man? Lumuyo pa kay Dio. Ay, din chairman ha. Tak maong kangkan. Parang bagat mo 7 kilo ka. Ata ka yung kuryente. Tukdulon mo na sana. Yan. Tadi daw kan bubungot. Amo di naman kan. Nalupa na iso ito. Thank you. Ayos si Sander, anay kuro ka balang. Mana kan si Papa niya mo pinto manay. Magluluto ako today ng dinengdeng. Ayan. Kasaba, patola, kamatis, luya, sibuyas. Tapos ito yung halo-halong may kulitis, tsaka dahon ng sili at konting dahon ng malunggay. At tsaka pritong tulingan ba yun? Bangkulis daw. Tulingan din yun na malaki. Tapos ito yung aming lutuan dito sa kahoy. Masarap ang luto dyan. Matipid pa. Papakulo ako ng tubig para sa dinengdeng. Ganyan. O, tingnan mo. Para-paraan. Para matuyo. Sayang naman ang init. Hoy! Tapos ito yung kanin namin. Aray, mainit. Paano ba itong apoy natin? Kailangan ko ng medium low. Kaya lang super low yata ito. Medium low. Ihipan. Inihipan ko. Medium low. Perfection. Woo! And para ka na rin nasa sauna pag ganito. Ganda! It's ready. It's so yummy. Magtanggal tayo ng yung dahon. Padang langragsep. Dapat ikadi ka unsur sanggat. Palanggaw pa. The sun is setting. Muha uli ako ng harapaw grass dito. Ito oh, ganyan. Ganyan lang. Tapos hilahin mo lang pag ganyan. Ayan. Kukuha ako ng 10 piraso. Ay, naputol. Kailangan yung may ugat. Ganito. Hilahin mo lang siya ng paganyan. Ay nako, baka putol. Ay nako. Ay nako. Ay nako, ang hirap. Ay nako, naputol na talaga.